Hello po, this is is Ayukay, ang inyong ka-learner. Welcome po kayo sa aking channel. Welcome rin po kayo sa aking Preach from Home program. At sa pagkakataon ito, narito na po tayo sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo kay Timothy. At ito po yung chapter 1. At ang video ito na aking pong pagsasama-samahan ay bibigyan po natin ng title na I Know Whom I Have Believed. At ang video po ay magpapasimula after a short intro. Magandang gabi mga kapatid. Muli tayo mag-aral ng banal na salita at sa pagkakataong ito ay pupuntat po tayo sa ikalawang sulat ng Apostol Pablo kay Timothy. Natapos na po natin yung unang sulat at ngayon po ay pupunta tayo sa ikalawang sulat. At dito ay tatalakay natin yung chapter 1. No, at uh, ang nandito sa screen makikita niyo may katadungan, why study this book? Bakit natin pag-aaralan ang aklat na ito? Of course, kailangan natin pag-aaralan ito. pinag-aaralan na natin yung una. So, ito yung ikalawang sulat para mabuo yung sulat niya po sa Pablo kay Timothy. At sinasabi nga dito sa ating makikita sa screen, no? why study this book? Paul's second uh, epistle to Timothy emphasizes the power that comes from having a testimony of Jesus Christ. In yung matatagpuan natin sa second Timothy chapter 1 verse 7 to 8. It also contains a prophecy of the perilous times that would exist in the days of Paul and Timothy as well as in the last days. Yun yung mababasa natin the second Timothy chapter 3 verse 1 to 7. To help Timothy with the challenges he faced, Paul encouraged him to trust in the scripture and in church leaders. At yun yung mababasa natin sa second Timothy chapter 3 verse 14 to 17. And to rely on the true doctrine. Na mababasa natin sa second Timothy chapter 4 verse 2 by studying this book, sabi niya po sa Pablo o nung uh, nagkomento, you will learn doctrines and principles that can help you live faithfully as you experience the thrillest time of the later days. So, ito yung layunin kung bakit isinulat yung aklat at kung bakit natin pag-aaralan yung aklat. Okay, so, eh, siyempre kapag nag-aaral tayo, tinatanong natin kung sino ang sumulat. E eh, obvious na, ang sumulat po nito ay si Apostol Pablo. Na, atin yung mabasa natin sa 2 Timothy chapter 1 verse 1, no? na i-address ia ni Apostol Pablo na siya mismo sumulat at ang kanyang sinusulatan ay si Timothy. Yeah, mga pag sa pag-aaral natin, tinatanong rin natin, where and where When and where was it written? Na huh? kailan ba ito sinulat at uh, saan ba ito isinulat ni Apostol Pablo? Saan siya naroon Kung nang sumulat siya kay Apostol uh, kay Timothy? At dito makikita natin na sabi when and where was it written? Paul wrote the epistle during his second imprisonment in Rome shortly before his mas, uh, martyrdom. So, ang pagkakalam natin si Apostol Pablo nakulong noong 62 A.D. Pero bihira nakakalam na yung pagkakulong niya ay uh, nakalaya siya at pagkatapos po noon ay muli siyang nakulong. At nung panahon na siya ay nakulong sa ikalawang pagkakataon doon niya po isinulat na ito pong uh, sulat niya kay Timothy. So magkaibang uh, magkaibang sulat sa magkaibang panahon. Oh, so, yung 1 Timothy at 2 Timothy. Wali natin basahin dito. When and where was it written? Paul wrote the epistle during his second imprisonment in Rome. So, kailan niya sinulat? Nung panahon siya nakukulong sa ikalawang pagkakataon. At saan niya sinulat? Nung panahon na naandun po siya nakukulong sa, ano, sa Roma. Okay, during this imprisonment, Paul was in chain. No, naka, naka, ano siya, naka, sa, sa panahon natin ngayon, naka, ano yun, nakaposas. Okay, he was likely in a cell of or dungeon and exposed to elements. And his friends struggled to locate him. Luke was apparently in his only regular visitor and Paul expected that his life was coming to an end. So, alam niya po sa Pablo na na uh, ang kanyang buhay ay nalalapit na. Kaya dito sa sulat ni Apostle Pablo kay Timothy ay medyo ang sulat na ito ay medyo personal na nasulat na hinihimok si Timothy na manatili sa pananampalataya sa kabila ng mga persecution na kanilang dadalasin. So, yung illustration na ito, makikita natin, yung first imprisonment, 62 AD sa Rome, na no, at siya ay nakalaya, na meron pa siyang mga mission trip no after ng kanyang release, at pagkatapos, muli siyang nakulong noong 67 AD. At uh, doon sa kanyang first imprisonment, doon siya sumulat ng unang sulat niya kay Timothy at ang sulat nito ay may kinalaman doon sa ano doon sa mga false teachers na nakapasok sa Ephesus at ang bunga ng pagtuturong ito ng mga false teachers ay yung ano yung kanilang behavior yung kanilang kanda kaya nga sinusulatan la ni Apostol Pablo si Timothy na ano na ko ako ay magluwat ay dapat maipahayag mo sa kanila na ano Uh, ang dapat nilang ogaliin sa bahay ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos na buhay haligi at suhay ng katotohanan. Okay, so ito yung sulat kay Apostol Pablo sa unang pagkakataon at ang pinag-aaralan natin ngayon ay ang sulat kay Apostol Pablo sa ikalawang pagkakataon na siya rin ay nakukulong. So, whom was it was written and why? Okay, alam na natin si Timothy ang sinusulatan at alam na rin naman natin kung bakit. No? Pero basahin na rin po natin itong nasa ating pong screen. To whom was it written and why? In this letter, Paul encouraged Timothy and offered strength to help him carry on after Paul's impending death. Paul was aware that his time was short and he desired to see Timothy Whom Paul figuratively called my dear beloved son. At the end of his letter, Paul requested that Timothy and Mark visit him and bring him a few items that he had left behind. Although Paul's letter was addressed specifically to Timothy, it can be applied to those who live in the last days because Paul thought. of challenges and solutions that are relevant to our day as well as his. Okay, so sisimulan na po natin yung ating pag-aaral at sisimulan na po natin ang ating pagbabasa doon sa 2 Timothy chapter 1 verse 1 to 2 at NIV na po ang ating babasahin. Ang sabi po ng Banalang Kasulatan ay ganito. Paul, an apostle of Christ Jesus, by the will of God, in keeping with the promise of life that is in Christ Jesus, to Timothy, my dear son, grace, mercy, and peace from God the Father, and Christ Jesus our Lord. So dito sa versikulong ito, mababasa natin kung sino ang sumulat, si apostle Pablo, at kung sino ang kanyang sinusulatan, at ang kanyang sinusulatan ay si Timothy. At mapapansin nyo, ginawa kong red yung the promise of life that is in Christ Jesus. na May pangako ng buhay uh, kay Kristo Jesus. Sa Tagalog, ganito natin mabasa si Pablo na apostol ni Kristo Jesus sa kumagitan ng kalooban ng Diyos ayon sa pangako ng buhay na na kay Kristo Jesus. Kay Timoteo, na aking minamahal na anak, biyaya, kapayapaan, ka, kapay kaawaan, kapayapaan awang mula sa Diyos, Ama, at kay Kristo Jesus na Panginoon natin. Okay. So, mapapansin po ninyo yun, doon sa ating pong binasa, yung pangako ng buhay na na Kristo. So, yung pang ito buhay na ay hindi yung physical life kundi ito yung spiritual life yung buhay na walang hanggan tulad ng iyan ay uh, mabasa mababasa natin do sa John chapter 3 verse 16 na o uh, uh, Juan kapitulo 3 talatang uh, 16, at ang ating babasahin ay yung ang dating Biblia na nalibag noong 1905 no dito ay sinabi ng ating Panoso Kristo ang katagang ito. Ang sabi, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa salibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng ano, buhay na walang hanggan. So ang buhay o yung buhay na walang hanggan, na kay Kristo kung ikaw ay sasampalataya sa Kanya. Ah, ang ah, sino man sumampalataya, hindi mapapahaba. Magkakaroon po siya ng buhay na walang hanggan. So, sa verse 3, 2 Timothy chapter 1 verse 3, ang sabi po ng Barilang sulatan ay ganito, I thank God whom I serve as my ancestors did. With a clear conscience, as night and day, I constantly remember you in my prayers. So, pansinin po natin, nalagay natin dito po sa ating monitor, yung God na yon, yun yung God na ano, na pinaglingkuran ng kanyang mga ninuno, yun rin yung kanyang patuloy na pinaglilingkuran. Ito yung principle, ito yung, yung konsepto ng sinasabi na iisa ang Diyos Okay, kung sino ang Diyos ng kanyang ninuno, yun rin ang patuloy na pinaglilingkuran niyang Diyos. At kung sino ang Diyos ng mga hintil o ng mga judyo, yun rin ang Diyos ng mga hintil. No, uh, ang Diyos ay iisa maging sa iba't ibang panahon, iisa kahit sa iba't ibang uri ng ano ng lahi kaya ito, sa Biblia, mababasa natin, merong iisang Diyos, ito po ay tumutukoy sa Diyos ng mga hintil at Diyos ng mga hondo Kung tatandaan niya sa Roma, sinabi niya, di ba ang Diyos ay Diyos din naman ng mga hintil at hindi lamang ito, ano, hindi lamang ito ay uh, exclusive sa Diyos. Di ba sabi doon, ang Diyos ng mga hintil, Diy ay Diyos din ng mga hintil. At ganun rin dito makikita natin yung iisang Diyos na ito. ayun ano, Diyos ito ng mga ninuno sa kapanahonan nila at sa baging sa kapanahonan natin, ito rin yung Diyos na ating uh, pinaglilingkuran tulad ng paglilingkod ni Apostol Pablo. So, sa iba't ibang panahon, sa iba't ibang miski, sa iba't ibang lugar at sa iba't ibang lahi, iisang Diyos ang dapat na ano, na dapat nating kilalani. Okay, sa so 2 Timothy chapter 1 verse 3 sa Tagalog naman po natin babasahin sa ikalawang Timoteo kapitulo 1 at Alatang 3. Ganito po ating mababasa. Ito binasa na natin sa English at muli natin babasahin sa Tagalog. Yan sabi, nagpapasimula ako sa Diyos. Nagpapasalamat ako sa Diyos na mula sa aking kanunununuan at aking pinagliligkuran sa Budhing malinis, na walang patid, na inaalala, inaalala kita sa aking mga daing gabi-araw. So, inaalala ni apostol Pablo si Timothy gabi-araw. Sa kanyang mga panalangin ay isinasama niya si Timothy sa kanyang pananalangin sa araw, sa pananalangin sa, sa gabi, na ay patuloy na uh, iniisip na Apostle Pablo I, pinakikita niya dito yung concern niya kay Timothy gabit araw ay kanyang ipinapanalangin. 2 Timothy chapter 1 uh, verse 4 ganito atin mabasa recalling your tears along to see you so that I may be filled with joy. Okay, sa Tagalog na kinasasabikan kong makita kita na inaalala ang iyong mga pagluha upang ako'y bapuspos ng kagalakan Di sa pagkakataong ito, mamamatay na si Apostol Pablo. Ipi eh. persecute na siya. I-execute na siya. Okay? Pero dito makikita natin, ipinadadama ni Apostol Pablo na nais niyang makita si Timothy na bago man lang siya mamatay. Eh sino mo? Eh sino makagagawa nun? No? Si Apostol Pablo po ay nakukulong. So, kinakailangan makarating si Eptimus sa kanyang ano sa kanyang kulungan sa so, 2 Timothy chapter 1 verse 5 ganito ating mababasa i re I am reminded of your sincere faith which first lived in your grandmother Lois and, oh, and in your mother Eunice and I am persuaded that lives in you also sa Tagalog niya na sabi, na inaalala ko ang pananampalatayang walang pakunwari o hindi pakunwari na nasa iyo. Yung pananampalatayang ito na hindi pakunwari na kay, eh, na, eh, no, na kay Timothy. Oh, na kay Timothy. Na ano, namamalagi muna kay Lloyd na iyong lela at kay Eunice na iyong ina at ako'y naniniwalang lubos na nasa iyo rin naman. Okay? Tingnan natin sa illustration, makikita natin yung sincere faith. Sincere faith na ito ni, no, ni Loida na kanyang lelang o na kanyang lola. Sincere faith rin ito ni, no, ni Eunice na kanyang ina. At ito rin yung sincere faith ni, no, ni Timothy. Papasin nyo, three generation no? nagpasa-pasa yung ano, yung pananampalataya na ano, walang pakunwari. Kung si uh, Lloyda ay nanampalataya, walang pakunwari, si Yunis din, naipaasa niya kay Eunice yung pananampalatayang walang pakunwari. At naipaasa niya rin ito kay, ano, kay Timothy. So, generation From generation to generation to another generation. Okay? Ito uh, yun ang magandang ano, magandang makita natin dito, no? Yung pananampalataya mo ay ano, ay naipasa mo sa yung anak at sa yung magigi at yung anak naman ay mo ay maipasa naman sa kanyang ano, magiging anak. So, para hindi mamatay yung pananampalatayang ito. Eh, saan ba nila nakuha ito? No? Saan ba nakuha ni Timothy yung pananampalatayang ito? Ano ang ginawa ni Loida at ni Yunis. Natural, ang ginawa ni Loida, ang ginawa ni Yunis, ayun o, tinuruan si Timothy. No, at saan niya kukuha, sa anila kinukuha yung anlang pangarad, doon po sa mga banal na kasulatan. Yun yung mababasa natin sa ikalawang Timoteo, Kapitulo 3, Talatang 15. Ganito ang ating mabasa. At mula sa pagkasanggol, mula pa ng bata si Timothy, ay iyong nalalaman ang ano ang banal na kasulatan na makapagpapadunong sa iyo sa ikaliligtas sa pamagitan ng pananampalataya kay Kristo. So noong paman, yung pananampalatayang ito ni Loida na nagmula doon sa kanyang pag-aaral ng banal na kasulatan, naipasa niya po ito kay Eunice na si Yunis man ay ano ay uh, nanampalataya kay Kristo sa pamamagitan din ng ano nung kanyang pag-aaral ng banal na kasulatan at ito'y naipasa nila yung mag si Loida at si Yunis naipasa nila ang pananampalatayang ito kay Timoteo sa pamamagitan ng ano ng pagpapapangaral sa kanya ng mga bagay na nasusulat sa banal na kasulatan. Muli natin basahin, At mula sa pagkasanggol, Timothy, ay iyong nalalaman ang mga banal na kasulatan na makapagpapadunong sa iyo para saan? Sa ikaliligtas sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. So, yung, yung Old Testament, yun yung binabasa nila eh. No? Itong Old Testament na ito, ay no, ay mak nakapagpadunong sa kanila tungo sa kanilang kaligtasan sa pamagitan ng ano ng kanilang pananampalataya kay Kristo. So, yun nga yung sinabi ni, ng ating sa Kristo, ay eh, kung sumasampalataya kay Moses, sumampalataya kayo sa akin sapagkat ano, si Moses tumula tungkol sa akin. O so, binabasa natin yung uh, uh, first five, five, books ng Bible, yung, yung books of Moses, ang maituturo sa atin noon ay yung pananampalataya sa atin o natin sa ating Panginoong Heso Kristo. Itong pananampalatayang ito ay isang pananampalatayang tapat na natutunan natin sa banal na kasulatan. Natutunan ni Loida naipasa kay Yunis at naipasa rin naman kay Timothy. Okay, 2 Timothy chapter 1 verse 6 ganito po ating mabasa. For this reason, I remind you to fan into flame the gift of God which is in you through the laying on of my hands. Kung so, tatandaan nyo, sa mga unang uh, kapitulo pa lang ng aklat ng mga gawa, ay uh, makikita natin, meron pong mga, pag, uh, ano, mga laying of hands na uh, mula doon sa pagkapuspos ng Espiritu Santo sa mga apostol na ipapasa nila itong ano, itong ano, uh, pagkapuspos nila ng Espiritu Santo at yung napapasahan nila kung ano yung nagagawa nila, nagagawa rin. Eh natukso pa nga si Simeon, di ba? Eh sabi niya, oh, okay yun ah. Eh yung si Simeon po ay isang magicero. Alam niya yung magic ay ano, puro ano lang yon ay illusion lang po yon At ito ay may mga daya. Pero nakita niya, yung mga ginagawa ng mga apostol ay walang daya at tunay na miracle ang kanilang ginagawa eh nag-bribe pa si ano, Simeon yun eh. No? Uh, hinihingi niya kay Pe, eh, Pedro na ilayhan siya para sa ganun ay eh, maipasa sa kanya yung ano, Espiritu Santo. Pero sabi ni ni, ni uh, si Mom Pedro, ayano hindi pwede yan. Magsisi ka na ngayon mga kasalanan kung parurusahan ka ng Diyos. Hindi pwedeng maipasa yan at hindi pwedeng bilhin. Kaya nga, yun yung mababasa natin na ano, tinanggap nyo ng libre, eh ipamahagi ninyo ng libre. Okay, so, yun yun. Na, naipasa mula kay uh, Pablo. Eh, siya nagbigay nito kay Pablo. Siya, ang ating Panunso si Kristo, siya ay uh, salubungin doon sa daman ng Damascus at dalhin siya sa ta tatlong at langit. No? So, naipasa. <coughs> at yung Espiritu Santo ito ay ano, ay naipasa niya naman kay Timothy at sinasabi nga ni, ni Apostle Pablo ay eh, ingatan mo. Sa Tagalog, ganito ang ating mambasa. Dahil dito ay pinapaalala ko sa iyo na ano, paningasin mo ang kaloob ng Diyos na nasa iyo sa pamagitan ng pagpapataw ng aking mga kabay. Uh, yung itong binigay ko sa iyo ito, eh, pagningasin mo, pagyabungin mo na no? itong uh, mga bagay na ito na aking ibinigay. Sabi niya, sa verse 7 2 Timothy chapter 1 verse 7 for the spirit gave us does not make us timid but gives us power love and self discipline sa so, tagalog ang sabi sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katatakutan kundi kapangyarihan pag-ibig at kahusayan. Ano ang binigay ng Espiritu Santo? Hindi siya nagbigay ng para tayo matakot, kundi ang ibinigay ng Espiritu sa kay Timothy at siyempre sa atin, kung tayo ay mabibigay ng Espiritu Santo, o, yung kapangyarihan, yung pag-ibig, at yung self-discipline. Okay? So, yan yung ibinigay sa kanila ng Espiritu Santo. Kaya sila, ayan o, nakakapaggawa ng miracle. Okay? So in ako hindi naman binigyan eh ano ng power pero uh, I have learned from the Holy Spirit, uh, from the Bible, yung love and self discipline. Okay, 2 Timothy chapter 1 verse 8 ganito ang atin mabasa. So do not be ashamed of the testimony about the our Lord or me in his prisoner. Rather join with me in suffering for the gospel by the power of God. Sabi ni, ni Pablo, do not be ashamed of the testimony about the Lord. Na, pagmo mo ikakahiya yung testimonya na uh, patungkol, sa Christ, uh, patungkol sa ating Panginoon so no, Christ, patungkol sa ating Panginoon, dapat dapat maipailuwanag mo sa ano sa mga taon na, na nang pasimula siya ang berbo at ang berbo ay sumasa Diyos at ang berbo ay Diyos at siya ay nagkatawang tao at sa kanyang pagkakatawang tao siya ay namatay inilibing at muling mapuhay upang mapagbayaran ang ating mga kasalanan at ganyan rin ano, <coughs> ang sinasabi ni Apostol Pablo tungkol sa kanya na ano, nabibilanggo no, bakit nabilanggo si Apostol Pablo? Dahil ba siya gumawa ng masama? Dahil ba siya isang kriminal? Hindi, dahil siya ay ano, ay, ay ipinangaral niya ang ebanghelyo. So, huwag mong ipagkakaila ang mga bagay na. Huwag kang mahihiya na sabihin ang mga bagay na ito. No, kasi, kung tayo po ay uh, ikakaila natin ang ating Panginoon sa Kristo, ay ikakaila rin tayo sa lahat. Na yung mababasa natin mamaya. Pero tagalogin muna natin yung ating binasa. Ang sabi, 2 Timothy chapter 6, verse 8, ang sabi, huwag mo ngang ikahiya ang pagpapatutuo sa ating Panginoon. Kilala rin mo yung Panginoon sa lahat ng no? mga tao. Ipakilala mo siya. No? Ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa ebanghelyong ayon sa kapangyarihan ng Diyos. So, mahirap talaga yun. No? Pinipersecute ang mga Kristiyano. Pine-persecute ang sumasampalataya kay Kristo. Pinipersecute ang suma ang naniniwala sa aral ni Pablo. Eh ngayon, kapag ito'y patuloy mong ginagawa, natural magtitiis ka ng kahirapan dahil sa pangaral ng ano ng ebanghelyo. Pero ito'y ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Ha? Ah, walang wala namang makakatalo sa Diyos. So, kung tayo matalo physically, pero tayo magtatagumpay sa ano? E Spiritually. Mapatay man nila ang ating physical na katawan, magpapatuloy sa buhay na walang gan ang ating espiritu. So, yung mababasa natin sa Matthew chapter 10 verse 32 to 33, uh, ito yung sinasabi na huwag natin ikaila kilalanin natin ang ating Panginoong Yeso Kristo. Sabi doon, ang sino mang kumaila sa akin, sa harapan ng mga tao, ay kilala, kikilalanin ko ko rin naman sa harapan ng aking Ama na nasa langit. Ngunit, sabi niya, ang sino mang ikahiya ako sa harap ng mga tao ay ipapahiya ko rin sa harapan ng aking Ama na nasa langit. So, kung ikakahiya mo si Jesus, ikakahiya ka rin niya. Kung ipakikilala mo si Jesus, ipakikilala ka rin naman ng ating Panginoon Jesus sa kanyang Ama na nasa lang. 2 Timothy chapter 1 verse 9, ganito ating mabasa. He has saved us and called us to a holy life. Not because of anything we have done, but because of His own purpose and grace. This grace yung ano, yung pagbibigay sa atin ng ano ng holy life was given us in Christ Jesus before the beginning of time. <coughs> no, sa taga, sa ano po yung King James version, ang binasa po natin kanina ay New Standard Version ngayon po ay babasahin natin ang New King James Version at ang sabi po ay ganito dito sa 2 Timothy chapter 1 verse 9 who has saved us and called us with a holy calling not according to our words, but according to His own purpose and grace, which has given to us in Christ Jesus before that time Bigat. <coughs> okay. So sa tagalog yung sabi na siyang sa atin ay na nagliktas at sa atin ay tumawag ng isang banal na pagtawag. Hindi ayon sa ating mga gawa, kundi ayon sa kanyang sariling akala at biyaya na ibinigay sa ating kay Kristo Jesus buhat pa ng panahong walang hanggan. Ay, medyo pasensya na po at nahihikab po tayo. Okay, so 2 Timothy chapter 1 verse 10 galito po ating basa. But it has now been revealed through the appearing of our Lord Jesus, or our Savior Jesus Christ, or Christ Jesus, who has destroyed death and has brought life and immortality to life through the gospel. So, makikita natin, anong dinala ng ating ng Sokristo? Unang-una, tinalo niya ang kamatayan. Ngayon, nagdala sa atin ng buhay and immortality. Ibig sabihin, eternal life na yung eternal life to life through ano the gospel Now, Chris, sabi, ngunit ngayon ay nahayag sa pamagitan ng pagpapakita ng ating tagapagligtas na si Kristo Jesus na siyang nag-alis sa kamatayan o sumira sa kamatayan at nagdala sa liwanag ng buhay at ng walang pagkasira sa pamamagitan ng ano uh, <coughs> ng ebanghelyo. Ano ba 'yung ebanghelyo? The blessings of all nation. At paano ginawa ng ating Panginoong Kristo ito? Siya ay ibinigay niya ang kanyang buhay para sa atin. At kung tayo sa tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Okay, 2 Timothy chapter 1 verse 11, ganito po ating mabasa. And of this gospel, I was appointed a herald, an apostle, and a teacher. Sa so, tatlo yung opisyo, tatlo yung, yung function ni Apostol Pablo kung bakit siya sinalubong ng ating Panaso Kristo doon sa ano, sa daan patungong Damascus na kung saan ay nagiinit ang kanyang galit sa mga ano sa mga Kristiyano na uh, ito ay kapag nakasumpong siya ng mga Kristiyano kinakaladkad niya ito at kinukulong hanggang sa kanilang ano kamatayan pero sabi niya itong ebanghelong ito, ginawa ako na ano, tagapangaral. Ginawa akong ano, uh, apostol. Witness po yun. At ginawa akong ano, guru. Okay, sa Tagalog, ganito at ang basa. Nasa bagay na ito, ang ebanghelong ito, ay ako'y itinalaga na ano, tagapangaral. Ako'y itinalaga na apostol. Ako ay itinalaga na guru. Okay. 2 Timothy chapter 1 verse 12, ganito ating mababasa That is why I am suffering as I am. Yet this is no cause for shame because I know whom I have believed and I am per, uh, conceived that He is able to guard what I have entrusted to Him until ana, that day. Okay, King James Version ang sabi, For this reason, I also suffer these things. Nevertheless, I am not ashamed, for I know whom I have believed, and I am persuaded that He is able to keep what have committed to Him until that day. Eh, kinakanta po natin yan eh. As ating pong uh, pagsamba sa Diyos tuwing darating ang unang araw ng Sanlinggo, at sa ating pagpupuri sa kanya, isa ito sa mga inaawit natin na no? I know who I have believed and I'm persuaded that He is able to keep that which I've committed and to him against that day. Yung lyrics na ito na ating inaawit ay kuha doon po sa sulat ni Apostle Pablo kay Timothy sa ikalawang pagkakataon doon po sa 2 Timothy chapter 1 verse 12. Okay, so 2 Timothy chapter 6 verse 12 Ganito po ating mga basa Dahil dito, nagtiis din ako ng mga bagay na ito Ngayon, gayon may hindi ako nahihiya sapagkat ano nakikilala ko yung aking sinasampalatayanan no sigurado siya doon sa kanyang sinasampalatayan at lubos akong naniniwala siya ay iingat ng aking ipinagkatiwala sa kanya hanggang sa araw na iyon bakit siya sigurado no doon sa kanyang pananampalataya E mismo yung namatay yung kanilang pinatay doon sa krus no Mismo nakita niyang nguling na buhay at sinalubong siya doon sa daan sa Damascus. Ipinakita ng ating Panginoong Kristo ang kanyang power. Ipinakita ng ating Panginoong Kristo sa kanya ang kanyang kaluwalhatian. At ano pa? Dinala siya sa ikatlong langit. At doon siya tinuruan paano uh, masusubukan ngayon yung kanyang pananampalataya. Hindi niya ito kayang ikahiya sapagat ito ang katotohanan at naniniwala siya, no, alam niya, <coughs> niya, sa panahong ito o panahon na ito na kanyang sinusulat, itong ikalawang sulat kay Timothy, sa panahong na siya ay nakukulong sa ikalawang pagkakataon, ay, ay iiwan na niya yung kanyang katawang lupa. At naniniwala siya na, ano, na magkakaroon siya ng katawang panglangit na titira siya nakasama ng Diyos sa buhay na walang hanggan. Okay, 2 Timothy chapter 1 verse 13. Ah, uh, ganito ang ating mabasa. What you heard from me, keep as the pattern of sound doctrine or sound teaching which with faith and love in Christ. Okay? Ingatan mo ang mga ulirang mga salitang magaling na narinig mo sa akin, Timothy. Uh, sa pananampalataya at pag na nakay Kristo. Huwag kang bibitiw. Sa kabila ng mga persecution ating dinaraan. Ako nga, naaatang na yung aking kamatayan. Pero hindi tayo dapat ano, bumitiw sa ating pananampalataya at pag-ibig sa ating Panginoon Ingatan natin. Ingatan ni Timothy. Sabi ni ni Apostle Paul, ingatan mo na yung mga ulirang salitang magagaling na narinig mo sa akin. Ingatan mo itong ipinangaral ko sa iyo no? At uh, ingatan mo na may pananampalataya pag-ibig na nakay Kristo. Okay, 2 Timothy chapter 1 verse 14, ganito atin mabasa, guard the good deposit that was entrusted to you. Guard it with the help of the Holy Spirit who lives in us. Yang mabubuting bagay na ipagkatiwala sa iyo, Ingatan mo sa pamamagitan ng Espiritu Santo na nananahan sa atin. Ano sabi? Huwag kang bibitiw sa pananampalataya. Ang pananampalatayang ito ay totoo. Ako na mismo ang nagsasabi sa iyo. Ingatan mo hanggang sa huli. Okay, 2 Timothy chapter 1 verse 15. Ganito ating magbasa. You know that everyone in the province of Asia has deserted me, including ano, pigelius and ano hermo hermogenes or hermogenes okay so it kaya niya sinusulat ang si Timothy at kaya siya nagbibigay ng babala kay Timothy kaya niya patuloy na ini-encourage kay si Timothy sa so, ano, meron nang iba na ano na iniwan ang pananampalataya iniwan din uh, si Apostol Pablo no imbes na Uh, magtulungan sila na ano na i yung kanilang mga sarili uh, dahil sa mga kahirapan at sa mga persecution itong dalawang ito na binanggit no nag-drop na ng names si Apostol Pablo ito si Pilegus at uh, si Her Hermogenes ayano, ay ano eh umalis na iniwan si Pablo Okay, sa Tagalog ganito ato yung basa. Ito'y nalalaman mo na nagsisiwalay na sa akin ang mga nangyayari sa Asia na sa mga yon ay si Pe Fe, Fegilio at si Hermogenes. At hindi naman natin mas eh, sa panahon natin ngayon kung mangyayari ang mga bagay nito. Meron tayong ano, merong mga hihiwalay rin sa atin. Hihiwalay rin sa pananampalataya. Ha? Eh lalong-lalo na ngayon yung yung ating pong sinasama-sama ang pa palataya ay hindi na natin makakita doon sa iba na, na malalaking mga pangkating pangrelihiyon at tayo ay nangungunti, hindi naman doon ay dumadami. Yung tunay na sumasampalataya, tunay na nagdadala ng aral ng Panginoon, ano, eh, hindi naman dumadami na kasing dami ng mga mega church na pero yun po ay isang discouragement do sa mga ibang mahina ang pananampalataya. Pero ito ay ay sinasabi nga ni Timothy, magpatuloy ka Timothy. Okay. Sinasabi nga ito ni ano ni Pablo kay Timothy, magpatuloy ka. Okay, wag mo nang gayahin to sa Peligio uh, Asi Hermogenes. Okay, iniwan nila ako. Okay, so Uh, 2 Timothy chapter 1, verse 16. Ganito ating basa. May the Lord show mercy to the household of ano, Onesiporus because he has repressed me and was not ashamed of my chains. Tatandaan niya, sinabi niya si, uh, si, si Timothy na wag mong ikahiya ang testimony about Jesus Christ and me as his prisoner. Uh, itong si Onesiporus, ano, ganun ang ginagawa. Ha? Sa Tagalog, ganito ate mabasa. Pagkalooban nawa ng Panginoon ng habag ang sambahayan nino you know, on, ni Onesipurus O si Onesiphoro sapagkat madalas niya akong ano pinagiginhawa at hindi ikinahihiya ang aking tanikala. Ibig sabihin, hindi siya nangyayang sabihin, ano, kapatid ko kay Christian si Pablo, at ano patuloy siyang ano dinadalaw nito oh, eh nakakaya naman talaga dumalaw sa prisoner o sa prison ang uh, naranasan ko yan dumadalaw ako sa prison ano yung mga uh, may kamag-anak eh nahihiya naman siya lang dumalaw pero kailangan nilang dalawin eh, sa kamag-anak nila yon uh, okay ganito rin ang nangyari dito kay In Onesipuro. no uh, nakakatakot man dumalaw sa kulungan, ayan o, dinadalaw niya at hindi niya ikinakahiya na kulong si Pablo. Pusibling ano yun eh. Pagkadalaw niya, sabay kulong na rin sa kanya eh. Pero hindi niya ginawa. You know, si Apostol Pablo. Hindi kagaya no, si, nung dalawa no, na umalis sa kanya, yung mga taga-Asia. Okay, 2 Timothy chapter 1, verse 17. On the contrary, when he was in Rome, He searched hard for me until he found me. Nakatunayan nga eh, nung makarating siya sa Roma, patuloy niyang, ano, patuloy niyang hinanap ako hanggang sa makatagpuan ako. Okay? Mahirap yun, no? Nakukulong siya eh. Si Apostol Pablo, kinulong yun ng Roman na soldiers. Paano ka ba kakalapit doon? Paano malalaman Ako uh, kung nasaan si Pablo? Okay? sa so, sa 2 Timothy chapter 6 verse 17 Tagalog na po ating mabasa ikalawang Timoteo kundi nang siya nasa Roma ay no hinanap niya ako ng buong sikap at ako ay nasumpungan niya yeah. 2 Timothy chapter 1 verse 18 at ito yung huling talata dito sa chapter 1 ang sabi ng banal sulatan ay ganito may the lord grant that he will find mercy from the lord on that day you know very well in how many ways he helped me in Ephesus. Uh, patuloy itong uh, salitang ito na uh, pinatutungkol niya kay Enosepero ang uh, sabi pagkalooban nawa siya ng panginoon ng masumpungan niya ang ng panginoon sa araw na iyon at itong, alam mo kung gaano karaming mga bagay ang ipinaglingkod niya sa ano sa episode Okay, so yung po yung uh, ikalawang sulat ni po sa Pablo at ito ay nasa chapter 1 po tayo. Maraming po pong chapter ang ating po uh, bubunuin na pag-aralan. At uh, kung paano po ninyo ako sinubaybayan sa pag, uh, sa chapter 1 na ito, dito sa video ito, ay patuloy akong umaasa na patuloy tayong magsasama-sama sa mga susunod na video na aking pong i-upload dito po sa aking YouTube channel. Uh, at patuloy ko kayong makakasama. Okay? Ako po si sa Sayuhay, ang inyong ka-learner. At labis po ako nagpapasalamat sa inyo. To God be the glory. Kung po ninyo ang video nito, sana po ay mag-subscribe kayo i nyo na rin po yung bell para sa ganun ay ma kayo sa mga susunod na video na akin pong i-upload. At sana po ay i-like nyo po ito para sa ganun ay marami pa pong ma-encourage na manood ng video nito. At kung gusto nyo pong makabahagi sa utos ng ating panasokuriso na ipangaral ng ibanghelo sa lahat ng kinapal, i-share nyo po ito sa inyong mga kaibigan. At kung pong meron po kayong comment, sana po ay mag-comment po kayo. At sana po ay huwag nyo kalilimutan ang mga video ito nasa inyong harapan. At kung gusto nyo mag-subscribe, pindutin nyo lang po itong bilog sa akin pong likuran. Muli ako po sinihemi sa iyo, ang inyong na